Purihin po ang Diyos na tayo po ay magkasama-sama ngayong gabi upang ating pong pasalamatan ang ating Panginoon. At sa gabi pong ito, mga minamahal po naming mga kapatid at mga kaibigan na patuloy po na sumusubaybay sa ating pong programa at palatuntunan dito po sa Hope Channel North Philippines. Amin po kayong binabati ng happy midweek po sa inyong lahat, mga ginigiliw po naming mga sumusubaybay sa ating pong palatuntunan. At ngayon pong gabi, mga mahal po naming mga kapatid at mga kaibigan na sumusubaybay po sa ating pong North Philippine Union Conference at sa ating pong Hope Channel North Philippines at sa ating YouTube channel, ay alam po ninyo, mga mahal po naming mga kaibigan at mga kapatid, ay wag po ninyong kalimutan at kaligtaan na i-share po ito upang marami pong makinabang sa isasagawa po nating programa ngayon pong gabi. At ang ating pong mga panauhin na magsisiganap sa gabi pong ito sa ating pong programa ay ang ating pong tagapagsalita ay ang ating pong kaibigan. At alam po natin na siya po ay bihasa na sa pangangaral kahit sa Facebook, sa ating sa TV ay siya po, mga kaibigan, ay talagang siya po ay palagi na po natin siyang nasusubaybayan sa mga programa dito po sa Hope Channel Philippines. At ngayon po, ang ating pong panauhin na tagapagsalita ay si Pastor Joel Abonales Jr. So siya po ngayon ang magbabahagi ng tinapay ng buhay na ating pong pagsasalusaluhan ngayon pong gabi. At ang ating pong magbibigay ng mensahe ng awit ay ang ating pong host po ng Let's Pray Pilipinas. At babanggitin ko po ang kanyang pangalan ay si Miss Catherine Munta. So siya po ang magbibigay sa atin ng mensahe ng awit sa gabi pong ito. Harinawa po, mga mahal po naming mga kaibigan, na sa ating po ngayong pagbulay-bulay sa salita ng ating Panginoon ay maranasan natin ang pagpapala ng ating Panginoon na nagmumula sa langit. At huwag niyo pong kalimutan, mga kaibigan at mga kapatid, na pagkatapos po ng ating pong tagapagsalita ay i-comment po ninyo ang inyo pong mga prayer request doon po sa ating comment section ng ating pong live broadcast ngayon pong gabi. At yan po ay atin pong idadalangin pagkatapos po. Ang maglilingkod po niyan ay ang ating pong mahal na pastor. Ngayon pong gabi, mga mahal po nating mga kapatid, atin pong iyuko ang ating mga ulo sa ating pong pananalangin. Dakila at mapagpala po namin Diyos na ang tahanan ay nasa mga langit. Tunay na kayo po ay napakabuti. Dakila po naming Ama, narito po kami upang makinig ng inyong pong mga salita. Harinawa, Panginoon, na samantalang kami ay makikinig at manonood ng programang ito, maranasan nawa namin, Panginoon, ang likas ng aming tagapagligtas na may likha ng aming mga buhay. At paalala namin, Panginoon, na mayroong Diyos na siyang nagmamahal at tumubos ng aming mga pagkakasala. Kaya dakila po naming Ama, amin pong nilalapit sa iyo ang amin pong mga ngasiwa sa oras na ito. Inyo po, O Diyos, silang lukuban ng inyong banal na espiritu upang ang kailan pong mga sasabihin ay maging pagpapala sa bawat isa sa amin. Salamat po sa inyong pagmamahal, salamat po sa iyong pagdinig sa aming pong mga panalangin. Ang lahat na ito ay aming pinasasalamatang tanggapin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Give me ears to hear your spirit. Give me feet to follow true. Give me hands to touch the hurting and the faith to follow you. Give me grace to be a servant. Give me
this journey be my home, I will go. I will go. I let go of my ambition, cut the roots that run too deep. I will learn to give away what I cannot really give, what I cannot really give. Help me see with eyes of faith. Give me grace to run this race, and I will go where there are no easy roads. Leave the comforts that I know. I will go and let this journey be my home. I will go. I will go. I will go, Lord, where your glory is unknown. I will live for you alone. I will go because my life is not my own. I will go. I will go. I will go. Magandang gabi po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kaibigan at mga kapatid na nariyan po sa inyong mga tahanan. Ako po ay natutuwa at nagagalak na makasama po kayo sa gabi na ito ng pag-aaral ng salita ng atin pong Panginoon. At natitiyak ko po na sa atin pong pag-aaral na ito, magbibigay po ito ng kakaibang karanasan sa atin, lalong-lalo na sa atin pong kinakaharap na krisis sa mga panahon pong ito. At sa mga oras na ito ay nais ko pong bigyang pansinin ninyo ang ating mga, hindi lamang sa ating pag-aaral ngayon, kundi yung mga pangyayari sa atin pong kapaligiran. Subalit bago po tayo pumalaot sa atin pong pag-aaral, ay nais ko po munang batiin ang lahat po ng mga nanonood, dyan po sa inyo po mga tahanan, sa mga magulang, sa mga anak, at ganun din sa lahat ng mga nakasubaybay palagi sa sa Hope Channel, North Philippines. Salamat po ng marami sa palagi po ninyong pagsubaybay sa programa po natin tuwing Miyerkules at Biyernes at ganun din ng Sabadong mga programa upang mabigyan ng mga espiritual na pagpapalakas ang atin pong mga kapatiran. Nais ko pong batiin ang mga kapatiran na akin pong pinaglilingkurang distrito sa North Taguig District, sa akin pong 6 na simbahan na aking pinaglilingkuran, sa aking mga elders. Ay magandang gabi po sa inyong lahat, ganun din sa lahat ng mga kapatiran, sa lahat po ng mga sumusubaybay at ganun din sa lahat ng mga nanonood sa atin sa programa ko sa Biblical Perspective. Magandang gabi po sa inyong lahat. At bago ko po bigyang pansin ang ating pag-aaral, ay nais ko po munang makita po ninyo ang ilan sa mga nangyayari sa amin pong ministeryo, particular sa biblical perspective. Kaya kung ikaw ay mahilig sa mga usapin tungkol sa mga teolohiya, mga usapin tungkol sa mga current events, lalong-lalo na sa mga huling kapanahunan, ay nais kitang imbitahan sa mga pag-aaral. Basta ikaw ay pumunta lamang sa Biblical Perspective page. Meron po dyan tayong pag-aaral tungkol sa understanding salvation. Meron po tayong mga iba't ibang mga tagapagsalita mula sa atin pong seminary. Yan po inihahayag po natin dyan ng tungkol sa at pangunawa ng atin pong iglesia tungkol sa kaligtasan. At ganun din, pinag-aaralan din po dyan ang understanding scripture. Kasama din po dyan ang mga speakers po natin na mga tagapagturo sa atin pong seminary. Pinag-aaralan po dyan sa New Testament canon, yung bakit merong mga Bible translations, ano ang tamang translations, paano ginagamit ang Bible sa atin pong pag-aaral. At hindi lamang yon, meron din po tayong iniimbitahang mga speakers mula po sa
iba't ibang universidad sa iba't ibang bansa. Nariyan po ang Understanding Trinity. Meron pong variation ng program sa biblical perspective, katulad ni Dr. Dennis Kaiser. Diniscuss po namin dyan ang about sa Understanding Trinity, tamang concept na view ng atin pong church. At ganun din Holy Spirit and the Trinity, natin pong inimbitahan si Dr. Diego Sausa. At hindi lamang yun, mga minamahal na mga kapatid at mga kaibigan, meron din po tayong Trinity in the book of Revelation, at atin pong inimbitahan dyan si Dr. Ranko Estefanovic. So iba't ibang mga scholars po ng ating church ang atin pong iniimbitahan, at ngayon meron po kaming panibagong series, ang Understanding Last Day Events, kasama po ang atin pong mga iba't ibang mga biblical scholars. So nasa episode 3 na kami last Thursday, The Seal of God, How Can We Have It? Nung episode 2, pinag-aralan po namin ng Mark of the Beast and Sunday Law. So kung hindi ka pa po nakapanood, ay nais ko pong anyayahan ka, you follow the page, at, or pwede mong i-like at i-share para magkaroon tayo ng tamang pangunawa sa mga binibigyang aral natin sa banal na kasulatan. At hindi lamang yon, meron po tayong pag-aaral tungkol sa understanding Sabbath, na nariyan ang atin pong inimbitahan si Edwin M. Cotto, apologist, na mula po sa US, sumusulat na iba't ibang mga artikulo upang depensahan ang atin pong paniniwala tungkol sa Sabbath. At meron din po akong series na merong kinalaman sa The Good News About Judgment. Katatapos ng aking series na yan, from episode 1 to episode 8, binigyan kong pansin dyan ang atin pong pag-aaral tungkol sa judgment is not bad news, kundi merong good picture of judgment sa Bible kung ating bibigyang pansin lamang. Lalong-lalo na ang unique doctrine ng ating church, ang 1844 pre-investigative judgment. Kung gusto pong matutunan, pwede kang bumisita sa aming page. At nariyan lamang ang page na pwede nyo pong bisitahin para makafollow ka sa lahat at iba't ibang mga program na nais mo para makatulong sa personal mong paglago sa iyong pag-aaral ng salita ng atin pong Panginoon. Ngayong gabi, bago po natin pag-aaralan ang isang mahalagang paksa na mula sa banal na kasulatan, ay nais ko kayong anyayahan sa isang panalangin. Panginoon, samahan nawa kami ng banal na Espiritu sa amin pong pag-aaral. Ikaw ang manguna, ikaw ang magbigay ng kapangyarihan at pangunawa upang kaming lahat na makikinig at magsasalo-salo sa iyong salita ay magpatuloy kami sa pananampalataya at paglilingkod. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Nais kong ihatid sa inyo ang isang pag-aaral ng ating pamagat ngayong oras na ito ay of the 10. This is based on Luke chapter 17, verse 11 to 19. Again, our topic for tonight is of the 10. We ought to read the text, mga kapatid. Tingnan natin ang sinasabi ng talata na siyang pagmumulan ng ating pong pag-aaral ngayong gabi. Luke chapter 17, verse 11 hanggang 19. Now, verse 11, on his way to Jerusalem, Jesus traveled along the border between Samaria and Galilee. As he was going into a village, 10 men who had leprosy met him. They stood at a distance and called out in a loud voice, Jesus, Master, have pity on us. When he saw them, he said, Go, show yourselves to the priest. And as they went, they were cleansed. One of them, when he saw he was healed, came back, praising God in a loud voice. He threw himself at Jesus' feet and thanked him, and he was Samaritan. Verse 17, Jesus asked, Were not all 10 cleansed? Where are the other 9? Has no one returned to give praise to God except this foreigner? Then he said to him, Rise and go. Your faith has made you well. Sa ating focus ng ating passage, meron tayong pinag-aaralan dito na sinasabi sa passage na ano raw? Merong tumatawag kay Jesus. Merong nais ng kagalingan mula kay Jesus at sila ay 10 ketongin. Ilan ulit ang ketongin? 10 na pinag-aaralan sa atin pong banal na kasulatan. At habang pumapasok si Jesus doon sa Samaria at sa Galilea, may tumatawag sa kalayuan sa kanya na 10 ketungin, Panginoon, Panginoon, na tila bagang nagnanais ng matinding kagalingan mula sa Panginoon. Kaya pansinin nyo ito, kinuha ko lamang to sa ibang mga world commentaries,
na nagpapakita lamang ng picture kung paano ang isang tao ay ang kanyang hitsura sa isang komunidad na outcast sa community, na nagnanais ng kagalingan at kinakailangan ng kagalingan mula sa Panginoon. Katulad niya na nasa atin pong screen. Iba't ibang mukha ng mga tao na mayroong muka na mayroong sakit na ketong. Okay? Ayan. Hindi man natin ma-summarize, hindi man natin makumpleto ang kung ano ba talaga ang itsura ng mga taong lumapit kay Jesus. Kung ang buong mukha niya ba, ang mga katawan ba nila ang mayroong problema, kung ano pa. Pero ito'y nagpapakita na mayroon talagang problema na kinakaharap sa panahon ni Jesus na ang 10 ketungin ay tumatawag sa kanya. Kaya naman ang sabi ng isang commentary ni Darrell L. Buck sa The IVP New Testament Commentary Series, the lepers of ancient society were rejected. Take note mga kapatid, mga kaibigan. And they were treated as outcasts. Like many who have aged today, they were required to live outside the city in leper camps and were to cry out to warn others to keep away from them. And as they walked the streets, kaya mapapansin nyo dyan mga kapatid, sa isang komentary na nagpapakita na kapag ka ikay ay mayroong karamdaman, na meron kang ketong sa iyong katawan, kinakailangan mong i-detach ang iyong sarili sa komunidad. At ito pang pinakamasaklap, kinakailangan mong sabihin, ipagkalat sa mga tao na ikaw ay mayroong karamdaman. Alam nyo, karamihan sa mga tao ngayon, ayaw nila na nalalaman yung kanilang karamdaman. Yung iba may nararamdaman na, ayaw magpa-check up sapagkat ayaw malaman. Nahihiya, namumuhi sa kanilang sarili na ano na lang ang kanilang hitsura sa mga tao kapag ka nalaman na meron silang karamdaman. O kaibigan ko, mga minamahal na mga kapatid, noong panahon, maging sa panahon ni Jesus, kapag ka meron kang sakit, kinakailangan mong bigyan ng warning ang mga taong nasa paligid mo na meron kang sakit. Maring ito ang sinasabi niya, lumayo kayo sa akin. Ako ay may ketong. Hindi ako karapat-dapat na lumapit sa inyo. Kaibigan, ito ang pinakamasaklap kapag ka meron kang sakit sa komunidad. Tulad ngayon sa COVID-19. Mapaubo ka lang, lalayuan ka na ng mga tao. May hinawakan ka lang, akala mo naman ay parang, alam mo yun, na hindi ka na tao. Para ka ng hayop kung ituring ng ibang tao dahil meron kang nakakahawang sakit. At hindi ko ma-imagine sa panahon ni Jesus kung paano dinadala ng isang tao na merong ketong o alinmang karamdaman na kinakailangang siya'y lumayo sa komunidad upang siya i-quarantine, upang marami ang hindi mahawa sa kanya. When you read verse 12 and 13, as he was going into a village, 10 men who had leprosy met him. They stood at a distance and called out in a loud voice, Jesus, Master, have pity on us. These 10 lepers, they were begging for what? For healing. They were desperately need healing. It's because they were outcast from the society. Maring nung pagdahan ni Jesus, naririnig na nila yung tungkol kay Jesus. Kaya sila'y sumigaw, desperado ang kanilang buhay na nais silang mapagaling ng ating Panginoon. And this leads us to our first point tonight. Verse 15. One of them, when he saw he was healed. What's the next word there? He came back. One of them. When he saw, the word saw in the original language could mean recognize, or sa ating first point is what? Realize. Nung mapansin ng taong may ketungin, lahat sila pinagaling, but only one returned and realized that he was healed. And that's the reason why he came back. Pansinin niyo po itong commentary from Robert H. Stein, Volume 24, the New American Commentary. He said, Luke warned his readers that one can experience God's work of grace and yet fall short of receiving salvation. 10 lepers were healed. All experienced the beginning of faith, for all went out in faith to show themselves to the priest.
Yet like the seed that fell upon the rock, they received Jesus' word with joy, but only believed for a while. Only one soil retained the word and persevered in faith. Ito yung nakakalungkot na senaryo dito sa ating pinag-aaralan, mga kapatid. Sa 10 pinagaling ni Jesus, iisa lamang ang nakarealize, iisa lamang ang nakaisip na siya'y pinagaling ng Panginoon, kaya siya'y bumalik. Only one realized. That is our first point tonight. After that particular leper received healing from Jesus, he realized that he needs to recognize the one who healed him. Kaya mga kaibigan, napakahirap sa buhay natin ngayon after nating mapagaling ng Panginoon. Imbis na ang ating bigyang pansin, ang pagpapasalamat sa Panginoon ang ating ginagawa. Nasa hulihan palagi ang Panginoon. Nakakalimutan palagi ang role ng Panginoon sa ating buhay. Nagkaroon lang ng problema ngayong kapanahunan. Pero ang nakalipas na panahon, napakabait ng Panginoon. Punong-puno ng pagpapala. Ngayong nakaranas ng matinding pagsubok, nakalimutan kung gaano kabait ang Panginoon sa nakalipas na panahon. Maring ito ang naging karanasan. Take note mga kapatid, 10 ang pinagaling. But according to the biblical text, isa lamang ang bumalik upang kilalanin ang kapangyarihan ng ating Panginoon. Point number 2 sa ating pong pag-aaral. And after this leper recognized or realized, according to biblical text, when he saw, or in the original language, it could mean when he realized that he was healed. What's the next word there? He returned to Jesus. In verse 16, he threw himself at Jesus' feet and thanked him. And he was a Samaritan. Oh! Verse 16, after niyang ma-realize ang kagalingan mula sa Panginoon, siya ay nagpatira pa sa Panginoon. At siya ay nagpasalamat. Take note ang sabi ng text, and thank him. Siya ay nagpasalamat. At ang taong nagpasalamat, anong sabi diyan sa text? Siya ay isang Samaritan. Tingnan natin ito mga kapatid. Sabi ni Darrell Buck, si the IVP Commentary Series, the lessons of the healing follow. There are several points. Number 1, God's mercy should yield thanksgiving. God works through Jesus. Getting close to God is a manner of trusting Him. One who seems far away can really be near. The outsider, the foreigner or allogenes, is the most sensitive to Jesus. Those who respond to God may not be the ones we expect to respond. God's blessing can be appreciated or underappreciated. So mga kapatid at mga kaibigan, napakahalaga na ang kahabagan ng Diyos sa ating buhay, it should yield us to thanksgiving. At hindi lamang yun mga kapatid. Ang sabi ni Darrell Buck sa commentary, minsan yung iniisip natin na magre-respond sa kabutihan ng Diyos, yun yung mga tao na wala silang pagtugon sa kabaitan ng Panginoon, lalong-lalo na sa panahon na matindi ang krisis. Minamahal ko mga kaibigan at mga kapatid, kung ikaw na nanonood ngayon, anong tugon mo sa krisis na kinakaharap mo ngayon? Maring wala kang sakit ng leprosy. Maring wala kang karamdaman pero kinakaharap mo ang matinding krisis ng buhay mo. Kagaya ng mga taong nangangailangan ng kagalingan ng sakit na leprosy. Pero ang Panginoon, pinagaling ang 10, pero iisa lamang ang bumalik sa Kanya. And that is why sometimes God's blessing can be appreciated or underappreciated. Alin po tayo doon mga kapatid? Sa panahon ba ng krisis, mas lalo ba nating na-appreciate ang Panginoon? Or underappreciated na, nalilimutan na ang lahat ng kabaitan na ginawa ng Panginoon sa ating buhay? Verse 17 and 18, Jesus asked, were not all 10 cleansed? Where are the other 9? Has no one returned to give praise to God except this foreigner? Sabi ni Jesus Christ, of the 10,
Only one has returned. Saan yung iba? Di ba lahat ay pinagaling ko? Ay, sabi ng Panginoon, nasaan yung ilan? Oh, ngunit ang bumalik sa Panginoon, sabi ng text, except this foreigner. Let us identify yung identity nitong foreigner na ito. Sabi ni Michael Wilcock, the Bible speaks today, of the 10, again, our topic for tonight is of the 10. Of the 10 men who are touched by the healing power of Jesus, only one realizes that that what has happened deserves a personal, heartfelt response to the Savior from whom that power has flowed. And the one thankful man is the Samaritan, the outsider. Of the 9 Jews, we infer Jesus sees nothing more. According to the one who wrote this a commentary, he says that of the 10, only one returned, and that one who returned to Jesus is a what? Outsider. Of the 9 Jews, we infer Jesus sees nothing more. Kaya alam nyo, mga minamahal, mga kapatid at mga kaibigan, nakakahiya minsan kapag sobra nating paglilingkod sa iba't ibang larangan ng paglilingkod sa ating simbahan o kahit saan man. Pero pagka dumarating tayo sa ating punto ng buhay, na-overwhelm tayo na magagandang pangyayari sa ating buhay. At kapag nangyari na ito, nalilimutan natin kung gaano naging mabuti ang ating Panginoon. At yung mga bagay na ginawa niya sa nakalipas, nalilimutan ng bayan ng Diyos. At minsan ang mas nakakahiya pa, ang bumabalik sa Panginoon, yung mga tao na the least we can expect na dapat magpasalamat sa Panginoon. Kaya ikaw na nanonood ngayon, ngayong bang pandemic or COVID-19, nagpapasalamat ka pa rin ba sa Panginoon kahit na nawalan ka ng trabaho, nawalan ka ng mga bagay, mga hanap buhay? Ipinagpapasalamat mo pa rin ba sa Panginoon na kahit ikaw, na ako'y kumakausap sa iyo na mananampalataya na nanonood ngayon, maraming nangyari sa iyong buhay, hahayaan mo ba na yung taong hindi mo ine-expect na magbabalik ng lahat ng pagpuri sa Diyos at pasasalamat, yon ang magpapasalamat sa Panginoon. Ito ang nakakalungkot dito sa senaryo. 10 ang pinagaling, iisa ang bumalik at tinatawag pa na Samaritan or outsider. Kung mapapansin niyo ang relationship ng Jews and Samaritan, merong reservation ang mga Jews sa Samaritan. Meron silang ibang pagtanaw na sana ang i-expect ang mga Hudyo ang magbabalik sapagkat sila mismo ang mas malapit na alin? Na mas nakakakilala. Pati ang lahat ng mga bagay tungkol sa ating Panginoon. But that one who returned was the outsider. O mga minamahal ng mga kaibigan, mga kapatid, huwag nating hintayin ang pagkakataon na ang ibang tao pa na mas hindi natin ine-expect magpapasalamat sa Diyos sa panahon ng kabagabagan at krisis ng buhay, sila pa ang magpapasalamat sa ating Panginoon. Again, according to Darrell Buck, it is this last point that Jesus highlights when He asked, "Were not all 10 cleansed? Where are the other 9? Only the foreigner has returned to give thanks." Now, what Jesus praises here is the Samaritan's initiative. Jesus had instructed the men to go to the priest. All of them had returned to do so, apparently, but only one has taken the trouble to return and thank Jesus. God's graciousness is often ignored and unappreciated. In addition, often those, I highlighted the words there, often those who have blessed forget to take time to thank those God uses. Jesus appreciates the Samaritan sensitivity and commends it. Friends, brothers and sisters, are we sensitive enough sa pangangailangan din ng ating Panginoon? Baka maisip ninyo, parang namimilit yata ang ating Panginoon na magpasalamat dito.
Para ang ating Panginoon ay sa lahat ng ating gagawin, ang gusto ng Panginoon, pasalamat, balik lahat sa Kanya. Mga minamahal na mga kaibigan, hindi ito ang intensyon ng Panginoon, sapagkat ang ganitong gustong mangyari ng Panginoon, kapag ka nararamdaman natin ang kahabagan at biyaya ng Diyos, dapat nagdadala sa atin sa masidhing pagpapasalamat, sa masidhing at malalim na relasyon sa ating Panginoon. Bakit? Dahil kung hindi dahil naman sa Kanya, hindi natin mararanasan ang mabuhay ngayon. Kaya minsan pagka sinubok tayo ng kaunti, under or unappreciated ang ginagawa ng Panginoon sa buhay natin. Kagaya ng 10 ketongin, 10 lepers, iisa ang bumalik, 10 ang pinagaling, at nakakalungkot, iisa ang bumalik. At ang bumalik ay isang foreigner, isang Samaritano na sensitibo. At ang Panginoon, take note, according to the commentary, kinilala ng Panginoon ang pananampalataya ng bumalik na ito. According to Ellen White, Conflict of the Ages series, but their hearts are unimpressed. He has given all the riches of heaven to redeem them, and yet they are unmindful of His great love. By their great ingratitude, they close their hearts against the grace of God. Lahat sila nakaranas ng kagalingan, but their hearts, according to Ellen White, their hearts are unimpressed. Posible kaya yon, mga kaibigan, mga kapatid, sa kabila ng maraming ginagawa ng Panginoon sa buhay natin, binabayaran ng lahat ng ating mga pangangailangan, sinasagot ng Panginoon ang ating mga panalangin, but still, our hearts are unimpressed. Kagaya nitong Siyam na hindi bumalik sa Panginoon. And according to Ellen White, they are unmindful of His great love. Friends, ang pagsabi ng Panginoon na ang Kanyang kabutihan nagdadala sa atin sa pagpapasalamat, hindi ito para sa Panginoon, mga kapatid. Dahil kung humingi man tayo sa Kanya, manalangin man tayo sa Kanya o hindi, mananatili ang Diyos bilang Panginoon. Kahit tumugon man tayo o hindi sa kaligtasang Kanyang inaalok, mananatiling Panginoon ang ating Panginoon. Walang magbabago. Pero ang ating puso, pag hindi natin transform kagaya ng kagustuhan ng Panginoon, sapagkat the more na nagre-respond tayo sa kalooban ng Diyos, the more na nagkakaroon tayo ng mas masidhing relasyon sa Kanya. And this leads us to our third and last point. After this leper, the one and only who returned to Jesus, he realized. And after he realized that he was healed, and that led him to what? To return to Jesus. And after he has returned to Jesus, his faith was revitalized. His faith was revitalized. Verse 19, then he said to him, "Rise and go. Your faith has made you well." Let me bring you to that idea. Your faith has made you well. Again, according to Darrell Buck, there is one other lesson in the exchange between Jesus and the Samaritan man. God's grace, even though it is extended to all, it does not mean that all gain salvation. God blesses humanity in a general way, but only the responsive who appreciate what He has done in Christ receive His full blessing and acceptance. Among the 10 lepers, only the Samaritan hears the comforting words, "Your faith has made you well." His gratitude has revealed this faith. Jesus commends him for his response and assures him that the appreciation he expressed is also appreciated. Take a look, mga kapatid. Take notice of the words being mentioned there. Although 10 men who received healing from Jesus, but only one received the proclamation or declaration from Jesus that his faith has made him well. Ano ibig sabihin ng words na yon? Your faith has made you well. Warren Wiersbe commented on that particular verse. He said, the Samaritan's 9 friends were declared clean by the priest.
Take note, all of them received healing and were declared clean by the priest. Notice the highlighted words there. But he was declared saved by the Son of God. He was the only one who was declared saved by the Son of God. While it is wonderful to experience the miracle of physical healing, it is even more wonderful to experience the miracle of eternal salvation. Mga kapatid at mga kaibigan, kahit na napaka-importante ng pisikal nating kagalingan, ang pinaka-dapat masidi nating iniisip at dapat nating ninanasa sa buhay na ito, magkaroon tayo ng tinatawag na pagpapagaling ng ating espiritual. Na tayo hindi lamang sabihin ng Panginoon, magaling tayo sa ating pisikal na kalalagayan o karamdaman, kundi sabihin ng Panginoon, your faith has made you well. Meaning, your faith has saved you because of the Son of God. Not all of them received this declaration from Jesus. Only that particular leper man who returned and who realized that he was healed received the declaration from Jesus that he was saved by the Son of God. Oh, what a beautiful declaration from Jesus Christ. While some of us can experience physical healing, but it is even more wonderful, brothers and sisters, to experience the miracle of eternal or spiritual salvation from Jesus. Ellen White said, it is for our own benefit to keep every gift of God fresh in our memory. Thus, faith is strengthened to claim and to receive more and more. There is greater encouragement for us in the least blessing we ourselves receive from God than in all the accounts we can read of the faith and experience of others. Friends, mga minamahal na mga kapatid at mga kaibigan, lahat ng ginagawa ng Diyos, ang ating pagtugon ay nagmumula lamang sa masidi nating pagtanggap na kung hindi dahil sa kabaitan ng Panginoon, wala tayo ngayon, hindi tayo nabubuhay ngayon. Yung ating pagpapasalamat, yan ay dahil sa bumubukal na pasasalamat dahil sa kabutihan ng ating Panginoon at ang ating pananampalataya na papatibay, the more na nararamdaman natin na hindi tayo pinababayaan ng ating mahal na Panginoon. And last point na gusto kong ibahagi sa inyo, Ellen White further concludes that the soul that responds to the grace of God shall be like what? What's the next words there? Shall be like a watered garden. His health shall spring forth speedily. His light shall rise in obscurity, and the glory of the Lord shall be seen upon him. Let us then remember the loving kindness of the Lord and the multitude of his tender mercy. Do not be like those 9 who did not return to Jesus, but the one who realized. And after he realized that he was healed, he came back. He threw himself. And then he returned. And after he has returned, his faith was made revitalized. Why? Because among those 10, only one received the declaration from Jesus that he was saved by the Son of God. Meaning, hindi natanggap ng siyam yung declaration. Kaya yung word na, your faith has made you well, isa lamang ang nakatanggap. Meaning, eternal, spiritual blessing and salvation natanggap ng taong bumalik sa Panginoon. Why? Punong-puno ng pasasalamat ang Panginoon. Siya sa Panginoon na maaring iniisip niya ang kanyang sitwasyon when he was detached from the community. Siya ay desperate sa kanyang pangangailangan ng kagalingan. Napakalayo ng kanyang tinitingnan pabalik na kung hindi dahil sa kabaitan ng Panginoon, malamang nandun pa rin siya at maaring namamalimos at maaring nagtatanong pa rin sa kanyang sarili kung siya ba'y mapapagaling o hindi, o kung siya'y mamamatay na lamang doon. Kaya kaibigan ko ngayong gabi,
kung naging mabuti ang Panginoon sa nakalipas na panahon, natitiyak ko, mas magiging mabuti ang Panginoon sa darating na Panginoon, darating na panahon. And sabi ni Ellen White, malibang malimutan natin kung gaano kabait ang ating Panginoon at ang kanyang pangunguna sa nakaraan, ay hindi natin makikita kung gaano siya magiging mabuti sa darating na mga panahon. Kaya mga minamahal na mga kapatid at mga kaibigan na nanonood po ngayon, napupunuan ba ang ating pasasalamat sa kabila ng pandemic ngayon? O tayo yung tipo ng mananampalataya na napakaraming reklamo sa buhay. Nariyan sa ating harapan ang pagpapala, pero itinatanggi natin, wala tayong pagpapasalamat sa Panginoon. Kaya ang gusto ng Panginoon na kapag nakita natin sa ating harapan ang pagpapala, ma-recognize natin na ang ating puso ay binubukalan ng masidhing pasasalamat, sapagkat kung hindi dahil sa Panginoon, wala tayo ngayon. Hindi natin mararanasan ang kanyang pag-ibig na sa dinami-dami ng mga tao na maaring nakaranas ng karamdaman, ikaw ngayon ay isa sa pinili ng Panginoon na makalasap ng kanyang kaligtasan. Magkaiba ang nakatanggap ng physical healing sa spiritual healing. Kaya naisin natin, mga minamahal na mga kapatid, na tanggapin natin ang kagalingang pangkaligtasan. Lagi tayong kumonekta sa Panginoon. Huwag lang tayong mag-deal sa mga bagay na pisikal na pagpapagaling. At malilimutan lang din naman natin siya kapag tayo hinampas ulit ng pagsubok. Nalimutan na ang Panginoon. Pero kapag gumaling ang ating espiritual na kalagayan, maiintindihan natin na the more na nararanasan natin ang mga pagsubok sa buhay, hindi tayo umaalis sa Panginoon, kundi mas lalo pa tayong nagpapasalamat sa lahat ng ibinibigay ng Panginoon. Mapapangit man yan, mapabuti man yan. Kaya pansinin nyo sa account ni Job, namatay ang kanyang mga anak, nawala ang kanyang mga ari-arian, ang kanyang mga hayop. Pero sa Job chapter 1 verse 20, imbes na magreklamo si Job nagpuri at nagluwalhati sa Panginoon. Kaya ngayong gabi, inaanyayahan ko kayo sa isang masidhing pagtatalaga sa ating Panginoon. Kung nakakaranas ka minsan sa buhay mo na hindi mo napapasalamatan ng Panginoon, ito ang panahon. Manumbalik tayo sa Panginoon, nananawagan ng Panginoon. Kung ikaw, laging sarado ang iyong puso, nasa harapan mo na ang pagpapala, balikan mo kung gaano naging mabait ang Panginoon sa iyong buhay. Kaya sa oras na ito, dadako po tayo sa atin pong mga panalangin na ipinadala po sa atin ng atin pong mga manonood, kagaya po ng atin pong tumugon nariyan po sa atin pong comment section. Nais ko pong basahin upang maisama na rin sila sa atin pong panalangin sa mga oras na ito. Galing po ito kay Mercy Canlas. Ang sabi po niya ay ganito: Happy midweek po mga kapatid. Pakisama mo, Pastor, ang aking kaibigan na nasa Australia, si Irene Santillan, na patuloy na pagalingin sa kaniyang injury sa likod at magkaroon ng maayos na pag-uusap sa kanilang work bukas. At ganun din mula ito kay Gladys Malay. Please, pasama po sa prayer si RJ Anyober. Sana gumaling po siya sa kaniyang sakit. At ganun din kung meron kang prayer request, ngayong oras na ito, pwede nyo pong i-type dyan sa may comment section. Ano man ang iyong ginagawa ngayon, samahan niyo po ako sa isa pong panalangin na itagubilin natin lahat sa Panginoon. Hindi lamang po tayo mananalangin para sa mga personal natin, kundi ang pananalangin natin ay ating lalahukan ng masidhing pagpapasalamat dahil sa kabutihan na ating nararanasan mula sa Panginoon. Tayo po'y manalangin. O Panginoon, tumatawag kami sa iyong pangalan sa mga oras na ito. Ipinagpapasalamat namin ang iyong kagandahang loob, na kung hindi dahil dito, Panginoon, ay wala rin kami ngayon. Mawawalang saysay ang aming gagawin. Lahat ng aming nakikita sa buhay na ito, mawawalang saysay kung wala kayo sa aming buhay, Panginoon. Kaya sa oras na ito, tanggapin ninyo ang aming pagtatalaga.
Humihingi rin kami ng pagpapatawad sa lahat ng aming mga pagkakasala. Maging karapat-dapat kami sa inyong banal na harapan. Na kahit anong mangyari sa aming buhay, Panginoon, sa kahirapan man o sa kaginhawaan man, piliin namin na palaging maging mapagpasalamat sa iyo. Lalong-lalo na, Panginoon, sa mga panalangin namin, hindi lamang namin inuusal ang mga panalangin para sa aming sarili, kundi para sa ibang tao na nangangailangan din ng kagalingan mula sa iyo. Nariyan na nga po, Panginoon, ang kahilingan ng amin pong manonood na si Mercy Canlas, na nais niyang ipanalangin ang kanyang kaibigan na nasa Australia na si Irene, na nawa ay gumaling na sa kanya pong injury sa likod at magkaroon ng maayos na pag-uusap sa kanilang kumpanya. Panginoon, kahabagan niyo po ang mga anak niyo na ito. Nangangailangan po sila ng kagalingan. Alalahanin niyo po sila sa oras na ito. Dalawin sila ng inyo pong presensya. Dalawin sila ng inyo pong pag-ibig, na sa oras ng panalangin ito, magkaroon sila ng kapanatagan na dinidinig ng Diyos ang kanilang mga panalangin. Ganon din ang panalangin ni Gladys Malay para kay RJ Anyover. Magkaroon na rin siya ng kagalingan sa kanyang karamdaman, na dalawin din siya ng inyong kahabagan, na anuman ang inyong nais sa kanyang buhay, Panginoon, maranasan pa rin ng kanyang buong sambahayan na ang Panginoon ay mabuti sa lahat ng oras at pagkakataon. Ganon din sa mga taong may mga personal na panalangin na maaaring hindi nakapag-comment dyan sa amin pong live. Isinasamo din po namin sila na ngayon po kasama namin sila sa pananalangin. Alalahanin niyo po sila, Panginoon. Huwag niyo po nawa silang pababayaan. Yakapin po sila ng inyo pong presensya, lalong-lalo na sa kapanahunan ngayon. Idinadalangin namin mula sa General Conference hanggang sa mga lokal na, sa mga division, lokal na union at conferences, sa mga mission, Panginoon. Alalahanin niyo po ang aming mga leaders na sila inyong tulungan sa mga pagdidesisyon, lalong-lalo na sa kapanahunan ngayon. At ganon din sa mga namumuno sa amin sa buong sanlibutan. Bigyan yung karunungan ng mga leaders, Panginoon. Maranasan nila ang Panginoon. Ay kasama po nila higit sa lahat sa gitna ng pandemic na ito. Mahayag sa kanila na merong iisang makapangyarihang Diyos na inihahayag ang kanyang kapangyarihan sa lahat ng mga nangyayari sa sanlibutan. Kaya sa oras na ito, Panginoon, nagpapakumbaba po kami. Isinasamo namin lahat sa inyo. Isinusuko namin sapagkat sa ganang amin wala kaming magagawa. Ang tanging kahilingan lamang namin sa lahat ng aming nararanasan, mapabuti man o masama, lagi kaming maging mapagpasalamat sapagkat sa lahat ng pagkakataon, mabuti ang aming Panginoon sa aming buhay. Kaya salamat po sa oras ng panalangin ito. Salamat po na inyong dinidinig ang aming mga dalangin, kalakip ng pagpapatawad sa aming mga kasalanan, sapagkat ang lahat ng ito ay aming inihiling at pinapakiusap, hindi sa aming sariling karapatan, kundi alang-alang sa matamis na pangalan ng tagapagligtas, ang aming manunubos, ang aming mananakop na si Jesus. Amen. Marami pong salamat sa inyo pong pagtutok sa atin pong programa. Muli po namin kayong iniimbitahan sa susunod na Biyernes sa panibagong yugto ng pag-aaral dito lamang po sa Hope Channel, North Philippines, at sa iba pa mga programa na isinasagawa po dito tuwing Miyerkules, Biyernes at Sabado, at sa gabi-gabi ng mga pag-aaral. Subaybayan po ninyo at i-share po ninyo sa inyo po mga kaibigan, kasamahan sa trabaho, upang makinabang din sila ng mga mahalagang salita mula sa ating Panginoon at magkaroon sila ng tinatawag na kapanatagan na sa panahong ito, wala tayong ibang maaasahan kundi ang ating Panginoon mula sa kanyang salita. At ang aking dalangin, samahan nawa tayo ng kapayapaan mula sa ating Panginoon. Magandang gabi po sa inyo lahat.